Pagpalang araw po sa inyo lahat, nababalik naman po. Marami po ako ibabagi sa inyo. Sana po abutin po kayo ng video ko pong ito ay nasa mabuti pong kalagayan araw-araw at palagi kayong malakas, malayo sa sakit. At magdasal araw-araw bago matulog para lagi kayong gabayan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Ay mabagi ko po ay yung orasyon palipad hangin, pangontra at panggamot. At iba mag-share mo muna ako ng yung herbal para malaman nyo. Alam nyo ba yung gamot sa cancer? Ang cancer po ay pambira lang po na makakasurvive ka dyan at sana po yung mga may sakit ng ganun ay dadalahin ko po na gumaling na po sila at gabayan sila ng Diyos sa mga kapangyarihan at nabigyan sila ng himala na gumaling sila. Maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag kayong mawala ng pag-asa na kahit na may ganun kayo pong karamdaman ay palagi po kayong manalangin. Huwag nyo kung ano yung naririnig nyo, basta manalangin lang po kayo at tutulungan kayo ng Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Bibigyan kayo ng himala. Maraming salamat po. Ang i-share ko po dito yung gamot sa cancer po, yung chichirika. Yung chichirika, damihan po nyo, kunin nyo po yung dahon, ay yung bulaklak saka yung dahon, saka yung ugat. Kung marami po kayong makukuha, maglaga ka po kayo ng halimbawa 1 kilo, ilagay po nyo, tapos damihan po yun ng tubig. Pagkatapos po kung malamig-lamig na, ilagay po nyo sa lalagyan ng galon o basta may malalagyan po kayo, tapos ilagay nyo sa ref para ipainit-init nyo lang po, kasi ito po ay ginagamit sa araw-araw po ito para unti-unti pong ma-resolve po yung cancer po. Sana po magtiwala kayo lang po sa Diyos sa mga kapangyarihan at gagabayan kayo. Maraming salamat po sa inyo. Sana po gumaling na po kayo yung mga sakit na gano'n na cancer. Sana dinadalahin ko po dito sa video kong ito na sana po gumaling po sila sa pamamagitan ng Amang Diyos makapangyarihan sa lahat. Bibigyan sila ng himala. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Huwag kayong mawala ng pag-asa at gagaling po kayo. Ito po ay gagawin po parang konsya yung inumin nyo sa umaga, yung wala pang laman po yan dyan, tapos sa gabi 2 beses po inumin. Ang parang ginagawa nyo lang pong tsaa, yung ganun lang po. Maraming salamat po. Ang ibabago po dito yung orasyon sa palipad hangin, pangontra at panggamot. Una sa lahat po ay magdasal po ng isang Ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya at luwalhati. Narito po ang dasal po. Ama namin, nasa langit ka, sambay na ang ngalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo, dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Maria, Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, manalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, namili ka ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nakataong tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinarururan ng mga yumaon, ang 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan Diyos amang kapangyarihan sa lahat, doon nangmumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Espiritu Santo, sa simbang katolika, sa kasama ng banal sa kapatawaran kasalanan, sa pagkabuhay ng magulin ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman at sa walang hanggan. Amen. Ano po at medyo nag-aapura, sisya na po kayo. At isunod po yung orasyon po na 3 beses po, usahalin po. Narito po ang orasyon po. Usahalin ko. Hili Pater, Hila, Paptiyo, Ibobi, Baksi, Igsak, Bitum, Bihu, Bihab, Diyos, Yaw, Huk, Iksya,
Wuk, Iksi, Shuo, Sa X, X, Sat. Hili, Pater, Hila, Raptiyo, Ibubi, Baksi, Igsak, Bitum, Bihu, Bihab, Dius, Yaw, Huk, Iksa, Wuk, Iksi, Shuo, Sa X, Iksat. Hili, Pater, Hila, Repchu, Ibubi, Baksi, Igsak, Bitum, Bihub, Bihab, Dios, Yaw, Huk, Iksa, Wok, Iksi, Shuo, Sa X, Sat. 3 beses po salin. Sa isip lamang po, ipo sa dibdib pa cross, uwip sa tubig inumin o sa painom sa pasyente. 3 beses po salin. Ang pag-uusal po nito ay kung hindi po nyo kabisado para hindi kayo malito-lito, usalin nyo po ng dahan-dahan lang po. At kung sakaling na memorize nyo na po ay kahit mabilis na po, nasa isip lamang po. Maganda po ito na yung wala po nakakarinig, na kayo lang po ang nakakakuan, na hindi na napapansin na nag-usalin po kayo ng orasyon. Para halimbawa yung mga kumbati nyo po, habang lumalapit kayo, nakausal na po kayo ng pang-pudir o lahat ng mga orasyon na pantigal po, talo na sila, hindi na sila makakaporma kasi akala nila yung kalaban nyo, yung mga masamang espiritu o mga mangkukulam, ibubulong nyo po. Hindi, sikreto po ito na mag-uusal po kayo habang nilalapitan po yung ginagamot nyo, nag-uusal na po kayo. Pagkatapos yung mag-devotion ay magpudir, magbakod, balabal, pundo, mag-uusal na po kayo yung pantigal po nyo kaagad sa kalaban nyo. Ito po yung sikreto para pagdating nyo, nangingisay na po kaagad yung kalaban nyo sa pagkumbati nyo po. Maraming salamat po. Sana kung nagustuhan nyo po yung binabagi. Maraming salamat po. Huwag makalimot po mag-like, mag-subscribe, mag-like at share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Sana gabayan kayo ng Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Magtiwala lang po sa inyong ginagawa. Maraming salamat po. At pa-shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye po.